Hi Kapamilya! Welcome back to my channel, and for today's video ay babalikan ko ang isang lugar na malapit sa aking puso. Kaya naman tara, samahan niyo ko at i-explore natin ang lugar na to. Ayun na nga, nakasakay na kami. Kanina habang nag-aabang kami ng bus, merong isang van driver na papunta ng Cubao. Tapos tinanong kami kung saan kami pupunta. Tapos sinabi ko sa Dao, Pampanga. Tapos ayun, isinabay na lang niya kami. Bale, ang nakasakay sa van na lang niya yan is ako, yung kapatid ko, at yung driver. Kaya naman parang nirentahan lang namin yung van papunta ng Pampanga. Yan na yan, habang nasa biyahe, medyo napasarap ang kwento, kaya naman hindi ako gaano nakapag-video. Sa Tiplex nga pala kami dumaan. Tapos ayan, makikita nyo, yan po yung Mount Arayat sa Pampanga. Nakikita yan pag papunta ka. Tapos yun, finally nakarating na dito ng SM Pampanga dahil medyo nagka-aberya, kaya dyan pala kami ibinaba. Maraming salamat kay Kuya Driver na inihatid kami hanggang SM Pampanga. Alam nyo ba na isa to sa paborito kong SM kasi bata pa lang ako ay napupuntahan ko na. Tapos alam ko sa pagkakatanda ko, grade 5 ako nung binuksan tong SM na to. Syempre mga kapamilyas, hindi kumpleto ang SM kapag hindi kami kumain sa Tokyo kasi nga paborito ko yan mula nung high school ako. Hindi ko alam kung bakit pero laging dyan ako kumakain every time na nagpupunta kami ng SM. Tapos yan, check ko muna itsura ko kung ano, dayan, napaka-oily na po. Kasi nga, syempre, galing ng biyahe, ayos ko na ng buhok. Tapos, nagde-decide kami kung saan kami pupunta, lakad-lakad. Medyo mabigat yung bag namin. Kaya, dito lang naman kami. Doon lang malapit sa Tokyo kami nakapaglakad-lakad. Tapos yan, umakyat na kami sa second floor para makaupo sa food court. Tapos, hihintayin namin yung daddy ko. So, doon muna kami, tatambay muna kami. Then, while waiting for my dad, ayan, nag-order muna kami ng aming milk tea para naman hindi nakakahiya na nandun lang kaming nakaupo, di ba? Kaya yun, thank you, Mang Cha. Siguro mga 2 oras mahigit din namin siyang hinintay sa food court. At ayun na nga, dumiretso na kami dito sa Greenwich dahil ililibre daw kami ng daddy ko. Ayun yung daddy ko. Magkamukha kami. At ayun na nga, dumating na yung order namin. Ayan, nag-order ako lasagna, tapos meron pang pizza, then meron pang isa to follow. A few moments later. Siyempre, hindi makukumpleto ang SM Pampanga trip nyo or ang Pampanga trip nyo kapag hindi ka bumisita sa Sky Ranch. Kaya naman, siyempre, hindi ko pinalampas yung pagkakataon na makabalik, makapunta dito, makapasyal kasi mas maganda na siya ngayon kaysa dun sa dati nung inabutan ko siya a few years ago. Kaya yan, sobrang saya. Tapos ayun yung Pampangas ay sumakay ako dyan. Kaya naman ang saya kasi para akong bumalik sa pagkabata. Tapos yung video na to, ito yung hinahanap ko kung saan bibili ng ticket. Medyo umaambon yan. Kaya naman sakto lang pala na naka-jacket ako, na naka-hoodie ako. Ayan, papunta na ako dun sa ticket booth. Akala ko kasi kung saan ka sasakay, nandun yung ticket booth. Hindi pala. Diba, probinsyano lang talaga ako, diba? So yan, pinifigure out ko, paano ba ako papasok dyan? Saan ba ako pipila hanggang sa yan? Na-realize ko din kung paano ba. Tapos yun, for only 150 pesos per head, or makakasakay ka na sa Pampanga ay yung malaking Ferris wheel na may aircon sa loob. Yun. At ayun na nga, nakabili na ako ng ticket namin ng kapatid ko, yung muntik pa mahulog, diba? Sa sobrang excited ko. Tapos yun, naglalakad na kami, papunta na kami dun sa Pampanga ay. Tapos, ayan, nilingon ko yung daddy ko, pinakita ko na may ticket na ako. O diba, parang bata, tuwang-tuwa. Tumatakbo-takbo pa ako kahit na medyo umaambon nung mga oras na to. So yun, pipila na kami, sobrang excited ko. Kasi nga, wala namang ganyan sa lugar kung saan ako nakatira, 'di ba? So sana soon magkaroon din ng ganyan sa Pangasinan. No, 'di ba? Pinapakita ko talaga yung ticket ko kasi tuwang-tuwa talaga ako. Wala lang. Tapos mga kapamilya, ayan, finally, malapit na yung turn namin kaya naman sobrang lapit na nung shot, nung video. Ilang tao na lang, kami na yung sasakay. Ayun, kung napapansin nyo, medyo parang kumikidlat-kidlat pa. Kasi nga, umuulan din talaga nung time na yan.
It's yun, no? Hindi nasakay na. Kapag mo na ako huli. Nung last na nag-terrace wheel ako na ito. Mabilis ba to? Ayan, ganyan lang. Ganyan lang yan? Oo. Bagal nga eh. Open kasi yung ano yung last wheel. Bakit ganun? Kami pinalampas kami agad, di kami tinataka. Ano meron? Medyo. So, paano yan? Hindi nakikita ko. Alin? Yay! Next na kami. Ayan, kapamilya, so ulitin ko, kaya pala ako nakahood. Kasi nga, umaambon yung time na hindi naman siya nag-disguise ako dahil pagkakaguluhan. Hindi, biro lang. Pwede na? Okay. Thank you. Yun! Wala, sinara na. Dito na kami sa loob. Kapag video muna natin yung bagong sakay. Nasa may aircon. Yay! Tour! Parang hindi naman gumagana yung aircon. Ah, meron. Meron. Sa taas? Meron siya sa taas. Makasakay na kami. Pakyat na. Dapat donkey. Mo na yung labas. Hindi makita yung loob. Sulit yung Pampangas na eh. Kami. Bakit? Di nga. Ano bang meron sa Manila? Nanonood kami volleyball. Ay, ito, picture mo ko dito. Dali. Na kami! Pababa na! Sa pinakatok-tok ng Pampangas ay... Pero malabo yung camera ko. Ayun ang Robinsons, Pampanga. Robinsons Star Mills. Tapos, nasa tok-tok kami. Let's go. Ayun yung baba. Yan. Taas-taas na. Sa pinakatok-tok na kami. Woo! Paingit natin kay Vigo. Vigo! Hindi ka kasama. Nabasa, ano ba yan? Wala, yan na. Pumaba na. Yes! Oo nga din. Siyempre, hindi sulit yung Pampanga trip kapag walang Pampangas ay... Ang dami ako. Punta kayo. Saglit lang kayo. Para, ano, Sabi mo, punta na lang sila na yun. Punta ka na dito. Narinig ba ako? Kung gusto mo daw, pasyal daw kayo para wala daw may sasakyan daw sila. Pauwi. Para may sasakyan kami Pauwi. pauwi. At sa Pampangas ay... Natin ko na lang bukas ng ano. After namin mag-dinner sa bahay, nagkayayaan kami. Dito pumunta sa biggest McDonald's in Asia, dito sa capital town, sa may Mega World, sa San Fernando, Pampanga. So, maganda din tong park na to. Bago lang, hindi pa siya tapos, pero sobrang ganda na niya. Yan, makikita nyo. Kami yan. Naglalakad-lakad lang kami. Tapos, nagpicture-picture. Kasi syempre, ngayon lang naman kami nagkita-kita. Tapos, first time ko din nakita yung kapatid ko. Na isa, yung 13 years old. Kaya naman, sobrang saya nung gabi. Yan, naglalakad kami. Wala, pasyal-pasyal lang talaga. Saan? This is Mega World, capital town. The next day. Good morning mga kapamilyas, at ito na ang aming day 2 dito sa Pampanga. At hindi kami natuloy ng Dau, pero dito na kami nakisleep over kila daddy sa San Fernando, Pampanga. At dahil 10 o'clock in the morning ang appointment ng kapatid ko sa DFA, nagbiyahe na kami ng maaga. At ayan pala mga kapamilyas, makikita nyo sa video na yan, yan yung San Fernando Cathedral, na sayang hindi na namin napasok kasi medyo gahol na sa oras. Medyo nakatipid din talaga kami sa pamasahe kasi nga hinatid kami ng daddy ko. So maraming salamat sa daddy ko na nagtyaga. Gumising din ng maaga para ihatid kami sa DFA, Pampanga. At dahil medyo matagal pa yung paghihintay ko sa kapatid ko, so nag-decide akong magkape muna dito sa Coffee Overdose, dito sa Robinsons Angeles, para na rin na meron akong magandang maupuan at matambayan habang naghihintay sa kapatid ko. So yan, hinihintay ko na yung order ko niyan. Wala, video pa din para naman may pang content dito sa YouTube tsaka sa TikTok. Here's my drink. Hey. One eternity later. Tapos na kami. Sa wakas.
Yan. Sa Angeles. Ay, saan ba? Baliktad. Ito pala. At ayan kapamilya, yan na yung bus na sasakyan namin pa uwi. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin ngayong araw.